VisLog, welcome to Visayang Tagalog channel, daily vlog. So karon, nandito ngayon tayo sa P220. So tayo mag-work ngayon kasi doon sa kabila meron pa silang ginagawa. So later balik tayo ron. So ito yung site ko. So let's go and rock and roll. Start na tayo. Let's go. Actually nasa park pa ako. Doon ako nag-parking sa site office. So send tayo doon sa kabila. So ito yung park na dadaan na. Dito na tayo. Nandito ako sa loob ng control room. Wala kasing shelter. So, working mode muna tayo. Sisimula muna tayo magtrabaho. So, let's do this. Gagawa muna ako ng some email. Okay? Para matapos na yung mga gagawin ko. So guys, biyahe na naman tayo. Ayan talaga buhay. So actually magla-lunch muna ako. Hirap na. So on the way sa T13, simula na sila ron. So kailangan ko mag-check before sila mag-go down. So on the way, kakain muna tayo. Lunch muna tayo, hanap tayo ng canteen. And then after 1 o'clock, so yan talaga buhay ng OFW. So let's do it. So ayan guys, nandito na tayo sa site. Medyo maulan. So gear up na tayo. Sana hindi tumuloy yung ulan. Mainit pero
Don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for your notification. So, pag-share na rin yung mga videos ko. At kung gusto nyo i-shoutout sa aking mga video every end of the vlog, just comment down below. Shoutout ko ang inyong mga channel. So, that's it for now, guys. See you tomorrow. Bye! Mega lang shoutout sa ating mga subscriber na nag-comment dyan. Kina Edralyn Pascual, Bebslin Bahas, Bunda Tita, and Precious Official. Sa mga gusto magpa-shoutout sa kanilang channel, please comment to all my videos at i-shoutout ko kayo in every end of my videos. See you next time. Paalam. Bye.